Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa penglinggo ko lagi nang kuna salamat na makapamana sa sukun so kalilinta da katipya ginawa na mambagian tanong kung sa dunya na sampai sa alungan na maori sagi akon mambuha mga rin na maranosong na siya ka na ilipililali lang ako di kukurmata sa babaya kanuto a prinsesa Siti Nur adirawatan na sa maging aliamin sa marako maaba iapit ilan na sa marako nasampor na ko sirano to ang mga raga uso mga nguda di ko na idi makaplalambusa sa tadman ako dapat Sagi ako naman buha kanagkasi amang rinarinawa maranaw na iso pagaring ka amang udas sa liamin na watasang kaya barata dari desa maragung alungbay sa madalandag. Sa kataya prinsesa Siti Nur sa banggan tetang ka isa sudi kararagaw na ko panaisa wasala.
Keto dua mulai wanto Aka kerja ibu ni lada mulai wanto Anami ai apa mikir Anaro
sari ibune monene